Guys, welcome back again to my channel. Samahan nyo ako, linisan naman natin to Gree window type aircon. So ayan, nakikita nyo naman, tumutulo na sa harapan. Sobrang dumi na nito. Kita na yung mga lumot. Samahan nyo ako sa may mga ganitong unit sa bahay. Baka sakaling makatulong ako at makagkaroon kayo ng idea kung paano linisin ang ganitong unit. Tara guys, samahan nyo ako. Bali, alisin muna natin yung mga tornilyo sa top cover niya. Medyo madami din yan, and kung may magnet kayo, yan, mas maganda para hindi magkalat-kalat o mawala yung mga tornilyo. After matanggal yung mga tornilyo sa top cover, tanggalin din natin yung tornilyo sa harap sa evaporator para may angat natin at malinis na maayos. Ganon din sa condenser, may tornilyo din siya. Then I advise, balutan nyo lahat ng mga electrical parts, yung control box, yung fan motor, saka yung compressor, yung ibabaw, para sigurado na hindi madali ng tubig. Then pag mag-spray na kayo ng tubig ng pressure washer, kailangan yung harapan para yung tubig level papunta sa likuran, and dire-diretso yung tubig saka yung dumi para bumuho sa likod at hindi mabasa yung control box kahit may balot, para sigurado tayo. Ginagawa mo?
So ayun guys, testing ulit after cleaning para makita ni client na running in good condition. Kung na napadaan lang sa channel ko at bago ka lang, pa-subscribe na po at pahit ang notification bell.